Itong mga gulay na to, wala talaga tong abono. Petchay. Hindi ampalaya. Petchay. Ayan. Fresh na fresh. Kuha lang tayong mga ilang piraso. Panggisa. Ayan o. Hugutin mo lang sa lupa. Ayan. Diba? Hi guys! Welcome back to my channel. At ngayong araw na to, magbablog ako syempre. Magbablog ako dito sa Bukid. So ayan, kukuha ako ng mga petchay. Ayan, mga petchay na yung iba dito na ani na eh. Ayan. Yung dalawang plat, isa, dalawa, tatlo actually. Tatlong plat na benta na nila mama at papa. So ito, kukuha ako ngayon ng mga petchay na natitira. Hindi ko naman ibebenta pero ano lang, iuulam ko mamayang gabi. So lulutuin ko siya. Ayan. So yan, nakikita nyo medyo malalaki na sila. Kukuha lang ako ng ilang piraso. Ayan. Ayan, piliin ko lang yung malalaki na. Huwag tayong bubunot ng maliliit. Ayan. Masarap to sa ginisa. O kaya panlagay sa sinabawang isda. Ito, laki oh. Ayan. Diba? Puro ugat. Mga ilang piraso lang. Guys, ito na lahat yung nakuha ko. Malaki na siya, madami. Pwede na iluto. So ayan guys, nandito ako sa nag-iisa naming baboy. Humingi na naman siya ng pagkain. Anong gusto mo? Gusto mo? So ito guys, mga 5 days na lang, mga anak na siya. Kita nyo yung niya, yung mga nipples niya, mauumbok na yung mga nipples niya. Ayan. Behave. Behave ha. Tara. Kukuha tayo ng manguha ako ngayon ng sili. Tadaan! So ito guys, yung mga nakuha akong mga petchay, panghampas sa mga kapitbahay na chismosa. Ito lahat yung mga petchay. So mamaya lulutuin ko siya and tingnan natin kung iba-vlog ko pa siya mamaya. Bye bye! Thank you so much for watching.